Kasama ko si Mrs. Tapos yung anak kong panganay. Tapos yung mga pamangkin ni Mrs. Kukuha pala kami ngayon ng takal. Sa Tagalog, bangkalan. Kukuha kami ngayon ng bangkalan. Tuturuan ko kayo kung paano kumuha ng bangkalan. Takal dito sa Bicol. Ayan ang aking mga kasamahan. Ang mga takal mga kasinag, yung bangkalan, sa ganyan na bahay, ganyan na ninirahan o sa ilalim ng mga bakawan, sa mga butas-butas, tapos dyan sa mga putik. Diyan nagbabahay yung mga takal. Takal dito sa Bicol, bangkalan sa Tagalog. Ayan mga kasinag, takal o. Ayan. Nakita nyo yan? Yan takal mga kasinag o. Ganyan. Ayan mga kasinag, takal yun, nasa butas. Kung nakikita nyo yung butas na yun, ayun, takal pa yan. Ayan mga kasinag, takal. Ayan o, nakita nyo yan? Yan, kunin mo nak. Yan. Ayan kasama ko. Kasama ko yung anak kong panganay, si Kulin. Matibay magtakal yan mga kasinag. Ayan pa o, ayan ako. Ayan mga kasinag. Halata mo naman siya mga kasinag pag nakita mo sa butas. Para siya nakabara sa butas. Yung mga kasamahan namin mga kasinag, iniwan na kami. Ayun pa na, halata sa puno na yun. Tingnan mo yun. Siya? Oh, ang laki niyan mga kasinag oh. Ano? Ay hindi. Ano pala mga kasinag, nyug. Naprank kami doon, naprank. Nakita niyo mga kasinag. Ayun. Ayun sa butas. Ayan o. Ito na ko. Ayan o. Ayan. Tatingin nga. O ganyan makasinag. O ito pa o. Ang laki o. Ayan. Ganyan lang mga kasinag pag nagkukuha ng takal. Takal dito sa Bicol, sa Tagalog ito bangkalan. Ayan. Ang dami no. Mahina oh. May dumaan na dito, dinaanan na oh. Pero hindi nila nakita. Ayaw mga kasama namin mga kasinag. Ayun sa dulo. Ito puno na ito mga kasinag, mga bakawan yan. Ganyan oh, may bunga pa oh. Di ba? Dito na ninirahan ang mga takal. Ang tawagin dito sa Bicol. Oh, ito na po. Ayan oh. Yun. Yun. Ito naman mga kasinag, si Banot. Pamangkin ni Mrs. Yan ang number 1 paratakal dito. Yang mga kasinag, yan makikita yung butas na yan. Hindi man lahat yan, may laman na takal. Yung iba dyan, ibang nakatira. Kaya huwag kayo basta-bastang dudukot sa ganyan mga butas-butas. Kasi pag minsan may ano dyan, may alimasag. Baka madukot nyo alimasag, kakagatin ang kamay nyo. Masakit pa naman makakagat ang alimasag. Tatawid kami sa kabila mga kasinag. Kasi doon sa pinuntahan namin, mahinang takal. Tatawid kami doon sa kabila. Kukuha lang si Banot ng bangka na sasakyan namin. Ayan o. Kukuha si Banot. Ayun yung bangka na sasakyan namin. Yung sibid. Ito ay buhaya dyan. Ayan mga kasinag, nakatawid na sa kabila yung kukuha ng bangka. Yan si Banot mga kasinag. Yan ang aming sundo. Kayanin kaya kami ito. Ilang kami masasakay oh? 3 at 5 kami. Ang liit-liit ng mga kasinag ko sibid. Kasya tayo dyan. Oh. Yung masagwan sa hulihan. Dito ako sa unahan. Kaya kami? Daw, kayahin kaya kami. Andro. Yan. Dito sa doon ka lagi sa gitna ito. Ikaw masagwan, ako masagwan. Ako masagwan. Dara dito. Ayan mga kasinag. Pupunta kami doon sa kabila kasi doon sa pinuntahan namin mahina ang takal. Ayan mga samahan ko. May nagsabi kasi sa amin na marami daw takal doon sa kabilang Pispanan.
Kaya doon kayo pupunta. Ayan na, diyan kami dudukong sa kabila. Baba na tayo mga kasinag. Baba na tayo. Wait. Uy! Walang hiya. Malalim pala ang putik nito. Saglit lang mga kasinag ha. Puta, malulubog tayo. Malalim pala ang putik. Yan, baba na sila mga kasinag. Agud. Lalim ng putik. Bumaon yung paa ako. Nabasa tuloy ako. Hindi sana ako magpapabasa mga kasinag. Kaso lang, no choice. Napiki. Na-prank ako yun. Yung putik ko. Ganyan ang putik. Ay, ang lalim ng putik. Ayan. Ay, mga kasinag. Dito na tayo sa kabila. Yan, dito kami mga kasinag. Yan mga kasinag, pispan. May hulog yan. Hindi ko alam kung anong hulog yan. Ayun yung yan, tambulilid. Ang baba lang mga kasinag. Oh. Baba lang. May bunga na. Dito kami magtatakal mga kasinag. Bababa lang kami. Naghanap kami kung saan pwede kami magbaba. Kasi yung dadaanan namin, tingnan mo doon, dadaanan namin yan. Kung basta-basta bababa ka dyan, hindi ka basta-basta makakadaan. Oh. Daming ugat ng bakawan. Dito kami nadaan. Tatakal kami. May alimango dito? Pag baka makahuli tayong alimango mga kasinag. Pag maglalakad kayo mga kasinag, gagawin ito. Dito yan dadaanan nyo. Kasi madami siyang kahoy. Oh. Yung mga ano yan. Pwedeng matusok yung paa mo. Hindi naman siya gaanong matalas. Pero nakakatusok. Medyo malambot naman siya. Kaya pag naapakan mo, titiko naman. Di ba? Yan mga kasinag, takal yan. Yan, oh. Alam nyo ba ito? Ang tawag naman dito, bagungon. Bagungon sa Tagalog to. Hindi ko lang alam ang tawag dito sa Bicol. Nalimutan ko. Pero sa Tagalog, bagungon to. Masarap ito mga kasinag, ginataan. Aalisin mo lang yung pit niya, no? Tapos susup-supin mo. Pag naluto na. Masarap to. Ang dami dito mga kasinag, oh. Yan, oh. Marami. Kaso hindi mo na kayo manguha na ngayon. Takal mo lang kukunin namin. Malalim ang putik, oh. Oo, ayun, oh. Nakakuha siyang takal. Ilan nakuha mo? Ano, may nakuha ka? Marami pala dito. Oh, ang laki. Ang laki, oh. Ayan mga kasinag, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Hindi ko kasi madampot. Ayan ako mo. Dalawang malaki. Gilid yan katabi. Matibay yan magtakal mga kasinag. Tinuruan niya ng kanyang mama. Yan, nakuha niya. Sige, balot. Yan, nakakuha siya. Ito pa, oh, nakalabas, oh. Ayan, oh, laki, oh. Ayan, oh, nakalabas yan. Ito pa, oh. Ayan, oh. Itsura ko. Itsura mo. Ay, itsura kami mga sinag para naman kalabaw.
Yun mga kasinag, tayo na yung makasamahan ko. Uuwi na kami. Kasi uulan na. Saka, habang hibas pa, diyan na kami nadaan. Mga kasinag, ito pala yung nakuha namin. Ito na siya, ganito na karami. Lalaki no?